Orca tucks away into hell, needs more. Step in line, find one apiece. Step gets another one. Dubstep with the 4K will put them down. 14 to 12, a 2-0 win. Hi Secret Fam, I'm Secret Dubstep and this is my story. I'm Secret Dubstep. Everybody calls me JV or V. Yun yung nickname ko. And I'm 30 years old. Obviously, not the best age sa esports, pero laban lang tayo. I grew up in Ilagan, Isabela. So we are a family of 4, including myself, my brother, and my parents. Ang kasama ko dito sa bahay is yung kapatid ko, si Gino, and si mami ko lang. Yung dad ko kasi nasa overseas, nasa Europe siya. Before competing, before esports and everything, mahilig kami maglaro sa console ng kapatid ko. So gaming grew into me talaga. Kumbaga, yun yung passion ko, bata pa ako. Pero yung competing, hindi ko siya talaga naisip na passion before. Naging passion ko lang siya siguro or naging seryoso ako sa competing nung naging varsity ako ng basketball ng high school. Kasi nung high school ako, hindi kami nanalo dun sa nationals namin. So parang medyo nabad trip ako kasi sobrang frustrated ko. Hindi ko na-imagine na ganun pala yung feeling ng matalo. So dun nag-grow yung competitiveness ko. Hindi ko naman masasabi na super close kami ng family ko, pero nung nasa college kasi ako, mag-isa lang ako dito nun sa Manila. Nung college ako, nasanay lang ako na mag-isa ako. So, parang yung pagiging independent ko, nag-develop din dahil dun. Siguro may time na nagagalit ako sa kanya na anong mapapala mo dyan sa game na yan, sabi ko. Mag-focus ka muna sa pag-aaral mo. Kung yan ang passion mo, di pagkatapos sa pag-aaral mo, yan ang gawin mo, sabi ko sa kanya. Kaya sabi ko, sige, kung saan ka masaya, susuportahan kita. Actually, before pumasok ako sa esports, nagtatrabaho ako ng IT sa IBM. So, yung unang role ko sa IBM is software developer kasi IT graduate ako. Yung tinagal ko dun is saktong 1 year actually kasi parang na-realize ko every time pumapasok ako sa office na hindi ito yung bagay na gusto kong gawin araw-araw. Yung 8 to 5 p.m. job and 9 to 6 p.m. job. Parang para sa akin, siguro willing ako to take the risk. And happy din ako sa mga taong tumulong sa akin ever since. Sa loob ng 1 year na yun, pinagsabay ko yung esports and work. So, 9 a.m. to 6 p.m. is my IT work, my IBM work. And then 8 p.m. to 1 a.m. is my esports work. Doon yung practice namin. So, after namin matapos ng 1 a.m., syempre galing ka sa monitor, parang di ka makatulog agad. Siguro, after 1 hour or 2, 3 a.m. ako nakakatulog. Gigising ako 8 kasi kailangan ko pumasok sa work ng 9. Lagi nga ako late nun. Parang 10 or 11 na ako nakapasok. Sorry sa mga boss ko na. Actually, hindi ko nababalanse yung work and esports nun. Isa din yun sa mga reason kung bakit kailangan ko mamili ng isa. So parang ang nangyari lang sa akin nun is mas nagfo-focus yung attention ko on one thing. Medyo nagfo-fall off ako on the other thing. Dumating na nga sa point na gusto akong tanggalin ng team ko kasi ayun nga, nagwo-work ako. Hindi nila alam ko ano yung nasa puso ko. At the same time, naintindihan din nila na kailangan ko mag-work kasi breadwinner din ako sa family ko. Kasi that time, lumapit siya sa akin. Sabi niya, nahihirapan na ako sa dalawa kong work. Sabi niya, IBM saka itong CSGO pa yata that time. Sabi niya, kung saan ka masaya, pag-isipan mong mabuti. Isipin mo kung ano yung talaga yung gusto mo. Yung gusto mo na magiging masaya ka. Doon na din ako. So yung dubstep, nag-start siya sa CS. Every time I warm up, nagde-deathmatch ako, yung pinapakinggan kong genre is dubstep. And then nagtataka ako nun kasi parang, so ano tong music na to? Parang ang ingay, ang chaotic ng sound, tapos ang distorted. Pero gusto ko siya kasi gusto ko yung beat, yung drop. So parang nagtaka ako, anong klaseng music kaya to? Doon sinearch ko yung genre, doon ko nalaman na dubstep yung tawag. So parang nakulan ako doon sa name na yun. So ginawa ko name ko siya sa Steam or sa IGN ko, ginawa ko siyang name. Hanggang sa nag-grow na siya into what I am now. Kumbaga naging brand ko na siya for myself. Isa sa mga major influences ko sa esports is yung ex-teammates ko. Lalong-lalo na yung dalawa kong kuya, si Dom and Carter.
And isasama ko na din yung longest teammate ko, si Dispenser, yung past na teammate ko din dito sa Secret. Sila kasi yung teammate ko nun sa Counter-Strike sa Mineski. And bagong-bago pala ako sa esports nung nasa Mineski ako. So feeling ko parang ako yung pinaka-noob, ako yung pinaka-beginner dun sa team na yon. So lahat ng tinuturo sa akin, nakikinig ako, lahat ng sinasabi sa akin, pinapakinggan ko. Kumbaga, wala akong ego nung oras na yun eh. Parang willing to learn, willing mapagalitan for your good din, kasi isa yun sa mga bagay na magbabago sa'yo. Kumbaga, i-develop ka ng mga corrections ng mga teammates mo. Kasi para sa akin, ang mga magti-teammates, sinasabi ko ano yung mali, kung ano yung tama, kung ano yung dapat di mo gawin, kung ano yung dapat mong gawin. Kasi si Vash, nung nasa Mineski ako, nasa Dota team siya. So, kilala ko na siya 6 years ago. Tapos nakakasama ko siya sa bootcamp. Alam ko din yung attitude niya, lahat-lahat. Kumbaga, alam ko kung bakit sa lahat ng larong hawakan niya, magaling siya. Kumbaga, alam ko na din yung lahat, yung mga hilig niya sa food, yung hilig niya sa ganito, ganyan. Nakakatawa kasi nag-joke siya nun na dami mo pang linalaro, magiging teammate din naman kita bandang huli. Kumbaga, nakakatawa lang. Kasi si Vash yung isa sa mga tao na elibs ako. Si Dispenser naman, sobrang tagal ko na siyang teammate. Nakilala ko si Dispenser sa rank game sa CS. So parang nagkatanungan na kami na, uy, taga saan ka? Taga Pinas ka ba? Low rank kami parehas eh. Hanggang sa naging pro player kami ng CS, naging pro player kami ng Valorant. Hindi man siya nag-stick until the end. Masaya ako kasi sobrang tagal nung time na nakasama ko siya. Malaki yung impact niya sa akin kasi isa din siya sa mga tao na knock up ko dun bago pa ako sa mga games. Naisip ko na kung paano maging magaling katulad nito. Lagi ko iniisip nun na hindi ako yung the best eh. Kasi feel ko hindi pa best yung sarili ko kasi alam ko madami pa ako ma-improve. Kasi nag-switch lang ako from being a CS Pro to a Valorant Pro like after 4 months ng release ng Valorant. Pero nung day 1 ng Valorant, naglalaro na ako and I started to love the game ever since. So yung pinaka nagtatak sa utak ko nung nag-switch ako from CS to Valorant is kung medyo gaano kabilis yung Valorant. Kasi sa Valorant may mga lumilipad na karakter, may mga nagda-dash, may mga nagsasatchel, may mga tumatakbo. Hindi ako sanay sa super fast na game. Mahina ako sa mga fast-paced games. So, yun yung pinaka nag-struggle ako kasi hindi ko sure kung paano mag-react or paano maglaro sa mga ganitong klase ng bilis ng laro. Pero so far, na-overcome ko siya. Kasi the more you play the game naman, the more you learn it. So yung feeling ng pag-join ko sa Team Secret is very surreal to me. Kasi never in my life na na-imagine ko ilagay yung name ko sa jersey ng Team Secret. So for me, parang hindi ko na-imagine sa buhay ko na magiging part ako ng organization na to. Kasi isa sila sa mga super famous organization, not just in their region, but in the whole world, diba? Pero Team Secret is something na nag-impact most sa akin kasi na-imagine ko ba yun? Secret dubstep. Parang di totoo eh. Parang ang streaming for me, though super nakaka-drain siya, it helps me thank my community kasi nagbabasa ako ng chat nila. If may tanong sila sa akin, binabasa ko. Most of the time kasi natatandaan ko yung names ng mga regular sa stream ko. So nakakatuwa na pag nakita mo tong tao na to, like 4 days, 5 days in a row, medyo nalalambot yung puso ko kasi feel ko parang napaka-supportive nila or talagang gusto lang nila manood. Ang pinaka-way ko na ma-reach yung audience ko is through my gameplay talaga. If may nangyari like pwede kong i-reenact or i-explain sa viewers ko na bakit ganun yung decision making ko, siguro malaking bagay na sa kanila yun. And yun yung feel ko, inaabangan nila yung time na ituturo mo sa kanila na bakit naging ganito yung decision mo sa round na yun. So streaming and competing, hindi ko ma-recommend for everyone kasi I don't see the balance in it. And feel ko baka isa siya sa magiging flaws nyo sa career nyo if you're trying to go pro. Kasi yun nga, you can only choose one. They're pineapple. I'm just gonna call them pineapple. Shy type, si JV. Tahimik siya, pero mabait. Very supportive sa family niya, lalo na sa amin ng anak ko, kay Bunso, kay Gino. Lahat naman na pangangailangan ko, binibigay niya. Alam ko naman yung mga limits na dapat na hindi hingin sa kanya. Siyempre binata, maraming mga dreams si JV.
Para sa akin si Dubstep, siya yung taong hardworking and makikita mo na yung discipline niya as a player. Full effort, work ethic, andyan lahat, professionalism. So, solid maging teammate si Dubstep. Yun, so solid na teammate si Dubstep. Talagang makikita mo. Sobra kasing talino niya maglaro. Hindi lang sa game, pati sa outside. So pagdating ng discussion, very open, very professional. Kaya talagang naging solid yung samahan naming tatlo. Especially kay Dubstep. Kasi yun, talagang laki ng tinutulong niya sa team. For short-term esports career goals, siguro is to win most of the events this year. If not most, I want to win every event this year. So for long-term goals naman is to be able to build a team na will last so long na yung parang hindi kayo yung change ng roster. You will stick to this lineup most likely for the longest term. Isa yun sa mga long-term goal ko kasi wala pa akong nakitang team na nag-stick lang dito sa lineup na to for the longest time. And feel ko naman yung lineup namin is very unique right now and one of the best lineups na I've ever played with. My Dabi, just keep your feet on the ground, just be humble, lahat ng suporta. All out si Mami. Love you! Siguro ang message ko kay Dubstep, syempre to be more healthy. Syempre wag magbago si James. Ayun, sobrang thankful ako naging kamp ko si Dubstep and sana malift namin yung trophy kasama siya, syempre, diba? Yun, good health lang din talaga. Tapos sana mahanap na ni Dubstep yun, the one. Hindi, yun. Siyempre, kasama na yun. And yun, kasama ko naman kami. Lagi yan dito kami. Pagka may problema, medyo sacrifices natin para dun sa goal natin. And alam ko naintindihan mo naman yan. Hindi tayo susuko. Yep. Gusto ko mag-thank you sa mga teammates ko kasi lagi nila akong sinusuportahan sa ginagawa ko. Ang saya nila kasama. Parang masasabi ko na kahit dalawa lang kami magkapatid, feel ko ang dami kong kapatid dahil sa kanila. Sana magtuloy-tuloy ang success namin. Gusto ko din sabihin sa kanila na thank you kasi sila yung nakasama ko na i-chase tong opportunity na to. And grateful din ako sa kanila kasi if wala sila, hindi ko alam kung nasan ako ngayon. And good luck sa atin and sana wag natin kalimutan na always have fun. In future, siguro medyo kilala na siya ngayon sa mga kabataan, lalo na sa mga mahilig maglaro. Siguro sana, feeling ko lang na makatulong siya or makapagbigay siya ng advices sa mga young generation na kahit papano, may future, ibig ko sabihin. Na hindi lang na sana isipin ng mga kagaya ko, mga magulang, na sana suportahan nila yung mga kabataan. Kung ano yung hiling nila at saan sila masaya. For the young ones out there, tuloy nyo lang yung gusto nyong gawin. Pero wag nyo din pabayaan yung pag-aaral nyo kasi even though we are trying our best na i-pursue yung esports, meron tayong babalikan sa buhay. Hindi tayo maiipit sa gitna. Kasi importante na may matapos ka. And even though you are young right now, huwag kayong ma-pressure sa mga super young players na laging nagko-compete na. Huwag kayong ma-pressure sa edad nyo. May timing lahat ng bagay and I hope na huwag nyong kalimutan na isang talon lang yan. Baka magbago na yung buhay nyo. Hey Secret Fam, thank you for listening to my story and I hope you have learned something from my esports experience. Don't forget to like and subscribe to our channel and also follow our socials at Team Secret, Secret Fighting.